Humigit kumulang na 20,000 na guro magsisilbing electoral board sa Pangasinan. Narito ang report. Humigit kumulang 20,000 na guro sa Pangasinan ang kinakailangan upang magsilbing miyembro ng electoral boards sa nalalapit na 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan elections ayon sa Pangasinan Provincial COMELEC Office. Kumpleto na raw ang listahan, pero agad daw na magsasagawa ng verification ang COMELEC sakaling mag-umpisa na ang filing ng Certificate of Candidacy sa August 28 hanggang September 2. Ang tinitingnan lang namin ngayon is kung may mga kamag-anak silang tatakbo pagdating ng eleksyon, yun yung mga kailangan namin na i-considera dahil hindi sila pwedeng mag-serve dun sa barangay kung saan may kamag-anak sila natatakbo. Aminado ang Department of Education 1 na ilang guro ang umalis sa kagawaran nung kasagsagan ng pandemya. Pero wala naman daw itong direktang epekto sa ahensya. Meron namang talagang mga umaalis, meron tayong mga guro na nag-abroad. Pero ito naman kaagad-agad ay napapalitan din naman. At lagi naman tayong merong mga pool of applicants. Tiniyak din ng DepEd na sapat ang bilang ng mga guro na magsisilbi sa barangay and SK elections. 2022 elections ay nakapag-generate naman tayo ng sapat na bilang ng mga guro. In fact, lahat ng mga Board of Election Inspector Group ay pinangunahan ng ating mga guro. Joan Punsoy, One North Central Luzon.